asa. Sa hilo man ang imong wali ka diyan. Katoliko ra ba mi? Katoliko. Nya akti ko katikista ko. Nya anong usban imong wali. Ayaw mi atakihan. Hindi mo atake niya tudlo ra basta tinuod sakitan mo. San Vicente Ferrer ako patron. Daghang nangaayon ako. Namingon ka. Nagikas demonyo ni ako. San Vicente Ferrer. Ika ni Lula ni ako gipasahan. Mao na siya author na siya. Napoy kapilya si Lula. Daghang manambal, daghang natambalan niya. Nagkongreso sa oil. Sa ina ng oil nimo, nay. Bahala ka kay bahala sa imong kinabuhi. Kaya nga go. Yang giinom pagabot sa ilaha. Nag-react siya sa holy and exercise oil. Reaction. Wala mga demonyo na siyang lawas. Ni-chat ako. Using her messenger. Ningan niya, Darwin, hangyo minimo ay nagbalik sa parokya na mo. Daghan na siyang lawas. Dugay namin. Wapa ka makari. Wapa ni matao ning bayanan. Ano ba siya ilang kaliwa? Wakay katungod na mo palayas. Palihog, ayaw nagbalik sa mga parokya. Yung si nanay, magkabunta siya, Father, bili ako ng chat, anak. Sabi, ito. Kaya walking possess mo ka. Walking possess ka na. Ito, arin tali rin. Sa office, nag-abot niya, Nay, gusto mo ka? Huwag Father. Niligid, ikaw nag-chat ito. Tili, Father. So, mag-pray ka. Mag-pray me. Ampo na mo. Hanip katawa na siya. Ang react mo ito, Darwin. Tukan ka na, kita na dito. Sa nice meeting iyo ko. Hindi na kung sa holy water. Singgit siya. Ina siya nga, Darwin, pwede bag mo mabalhin mo ng kahoy? Ano ng kahoy? Go to the foot of the cross of Jesus. The Lord will decide. Asa mo go to the foot of the cross of Jesus. Sana sa deliverance book. In the name of Jesus, I cast you unclean spirit and go to the foot of the cross of Jesus and never return again. So, powerful kayo na siya na kaya labi na ako nakasal. So, ang tanang mga sakit na kanila maayo. Direct katestimay, ano na yun? Dagang mga to dito sa office. Dagang mga to. Makadeliverance, mas kagalingon pa din. Pwede siya makadeliverance niyo. Pero kamo po yung kung mo ka sa self-deliverance, yan, then go to confession. Ang confession ay pinaka-powerful. 1,000 times powerful siya sa exorcism, solid exorcism. Basta yung mga social ka na. Pero ang gawin sila. Dami tayo ni Arid, dire, ano nawag, taga-pilar. Father, ang mama may finding sa doktor. Kasi nagligda for almost 1 month. May kauntarong ka doon. Tabak ka na. Kasi nga, Father, bari taga-pilar. Sige, yun. Walang pilar. Tabak ka na taka. Follow the instruction of the church. Go to your priest. Confession, anointing, and Holy Communion. Yan daw, kita ka sa Cathedral karong Martes, kay di off na ako. So, di ka pilar. I'm not the center of healing. I'm not God. Hindi ko, na akong dili ko sa iyo, mamali mo. Hindi ko, wako, gikinahanglan sa Ginoo, ito gikinahanglan. Kaya mag-focus mo ang tao sa healer o sa pare instrument. Let's focus on Christ. Huwag na mga healer na mga pare o mga healer. Pag ana-ana sila sa mga lugar, sayop mo na. The church is Catholic, universal for all. Di ba? For all nation. Ano nga ito pag mga Australia? Ito ka, laing lugar, suro-suro yun. Di ka healing dito. Muna nga, isa nga, Father, sige Father, kita ka sa Martes. Para pag Lunes, kumpisa na si Mama. Kadawat ang source of healing, confession. And when they are looking, very good. Unya, kita tas cathedral, kaya mag-bless ko sa mga sacramentals, oil, water, salt, needles, cross. Mag-bless. Doon. Go to the priest. Doon na pa kayo time. Make a healthy confession. Then wala na ba yung time? Kasi yung ako contrition ngayon, kapasayos Ginoo. Kumpisa na po sa Diyos ang mga kinala. So mag-deliverance kasi mong balay. Father,
Ako yung deliverance. Oo. Eh, huwag mo yung matatay ka rin. Ikaw nila ako i-empower. By virtue of my baptism. Niya, deliverance mo nanay. So, Father, pwede din ko. Nabinigyan mo lang ka. So, imo mo ka ng balay. Tapos, imong silingan, di ba? Pwede. Imo mo ka ng nanay. Say, yes, Father. So, siya correct dito. Deliverance niya. Deliverance. Ayan ang family. The whole family niya. I-renounce ninyo ang inyong pagdulog faith healer. Niya dahil rin. Kaya siya, deliverance. Deliverance siya yung nanay. Along Martes. Along Merkules. Completely healed until now. Buhay pa yung nanay. Ibalibaran na sa doktora. So, ito is barang. Anong barang to? Pag Merkules, kumanan din, pag the following day, tindog yung nanay, may kaugdakan. Yan yung mga insekto nga nakadakan. Nanggawas sa ilang sala. Yang gipunit, isud sa ako, tunga sa sako. Ang na-accumulate. Ito yung gitawag barang. Ang kulang, the same rin ka po ng category curse gapon. Mga sharp objects, lansang, kalambre, ang gawas. Yan, doon na natin pasyente, rin tayo pasyente sa barang. Usas mga pasyente na mo, balik ito sa adlaw, suka si lansang, 6 times na. Ang gawas ang mga dagong dire. More than 30 needles, ang gawas dire. Yan nakadaktak. Yan, saan mag-explain na sa mga doktor nga, lawas. Yan, wapo yung jujugo. Gawas lagi. Nai numero 4 pa yung gusto ko. Ano? Nya kana bilang naipakupa. Kana murag umbrella nga para sa ato nay usa na piko niya napay ko. Ulo niya. Suka na. Sayang giwa mo video ni. Hindi jud pagka video niya. Video. Suka niya. Lansang. Nya suka po siya o stapler bala sa stapler. Ano? Power simbahan. Mag-selfie ko ninyo, be.